Hi mga bay, kumusta mo diha? Kumusta inyong kinabuhi diha mga unta? Maulaw ko mag-video unta ba nga magkaon pero daghan man gyud tag mga kaigsuonan nga naa karon sa mga balay tambalanan, no? My gosh. What is this? Oh gosh, may sahog. So, meron tayong mga kapatid na nag-undergo. Doon talaga ako humuhugot ng lakas, no? Para mag-video na kumakain. Kasi ang dami pong nagme-message sa akin na gumagana ang kanilang kain nang dahil sa panonood sa aking mga salida ng kain. So, mangain tayo. Kaya nakin to. Hindi ka na. Meron akong 1 cup of rice for today. Because I am on diet. Makadayet ka to nga ni Sudan. Hindi ko alam kung makadayet tayo pag ganito ang ulam, no? Simple lang siya. Napaka-simple. Pero ang lakas makataob ng kaldero. Ayan. Meron ako ditong boneless na ano to sa Tagalog, bulinaw ni Bisaya, boneless na dilis. Ayun, Diyos ko, nahirapan pa tayo. Tapos syempre meron tayong ano to, danggit, daing na danggit. Bango-bango nito pag ihawin. Tapos syempre meron tayong sukhang bay. Kailangan mo siyang i-shake bago mo siya ibuhos kasi para ma-shake yung mga lalang mananap, yung mga ingredients natin. Okay, at syempre meron ako ditong gulay na mungko na may syempre boneless din. Grabe, ang hirap nito gawin, itong boneless na to. Pang ano daw to pang export. Kaso natigil ngayon ang export. Kaya dito muna siya sa Pinas. Ang mahal kay 30 ang isang balot. Pero sulit naman siya. May halong alugbati. Diba? Yan. Ginisang munggo. May alugbati. Mangain na tayo. Alam ko yung iba dyan nagsasawa na sa mga palabas ko, puro kain na lang ba? Inday, wala na bang iba? No, kasi dito ako nagsimula sa kain ng kain. At marami akong mga kababayan na napagana sa kain. Yung mga kababayan natin na walang ganang kumain, lalo na yung mga OFW natin na merong mga dialysis, gano'n. Merong mga nararamdaman na walang ganang kumain. Talagang natatouch ako, may mga nagme-message. So, minsan parang na-stress din ako. Nawala ng gana na mag-video-video. Kasi hindi maiwasan yung mga tao. Meron talaga masabi yung iba. Puro na ng kain, Inday, wala na bang iba? Pero, hindi ko inintindi dahil. Doon ako humuhugot ng lakas sa mga kapatid natin na gumagaling. Gana ang kain dahil sa akin. Napakasarap, napaka-crispy. Diyos ko. Wala talaga siyang wala siyang tawag dyan, buto o tinik. Kasi pag sabihin natin buto, sa prutas yun, no? So, tinik. Buto, prutas o kaya mga karne. Pag tinik, isda. Tinik pa lang, tama. Ayan. Yun.
Nga pinapakahirap nitong gawin, ang liliit nito. Isa-isahin mo, tatanggalan. Para sa atin lang, pero dun sa mga gumagawa nito, sanay na sila. Napaka-simple na lang sa kanila yon. Gaya natin, mga FW, di ba? Pag unang salang nga. Pag unang salang, wala talaga tayong alam. Wala pa tayong mga idea. Ganyan. Lalo na yung kabababa lang natin sa eroplano. Kadadating lang natin sa ating mga amo. Tapos tatanungin tayo na, did you eat the airplane? Yung pala ang ibig sabihin niya. Kumain ba kayo sa eroplano? Pero mali lang yung pagka-deliver. Yan. Did you eat the airplane? Ayan. Sino nasabihan na dyan? Na mga amo nyo. Yung mga tayo mga Pilipino, hindi naman tayo magaling talaga sa English, ano. Pero marunong naman tayong intindihin yung paragraph. Kahit papaano, di ba? Pag sinabi ng amo mo, did you eat the airplane? So, siguro sa tarantana ng amo mo na sa tuwa na mayroon naman siyang magandang katulong. Diba? So, natarantana siya. Miss na sabihin nyo na, did the airplane eat you? Di, mali pala. Kahit ako nahirapan, paano ba sabihin? Paano ba sa English? Na, kumain ba kayo sa airplane? Kumain ka ba sa airplane? Did you eat the airplane? Anong English doon? Tapos, pag aalis ang amo mo, mag-isa ka lang sa bahay. Sabihin pa sa'yo, cook yourself and eat yourself. Diba? Nakakaloka dahi. Diyos ko. Mawala talaga yung pinag-aralan natin sa English pagdating sa Middle East. Para sa akin lang ha, hindi ko alam sa ibang bansa. Tapos, yung amo mo naman, makisuyo sa'yo. Sabihin niya, matay talaga ako na eh. Hindi ko malimutan. Bring me the car. My God. Ano akala nila sa atin, mga Pinay? Sobrang lakas na talaga. Pag nakikita nila, Diyos ko, natuwad dahil, sorry. Nasipa ng aking baby boy. Pagkit nakita ng mga amo nating lalaki na buhat-buhat natin yung isang sakong bigas, kaya na natin buhatin yung isang sasakyan nila. May bring me the car. Yun pala, ang ibig sabihin niya ay, dalhin ko daw sa kanya yung susi. Dalhin ko sa kanya yung susi. Ganon. Hirap talaga. Sabihin, sir, yes, I know, sir, I can carry the one sack of rice, but I cannot carry your car. Tapos sabihin nila sa'yo, haywan. Animal. Ganyan. Saksak, nitik pa na. Ito lang. Tapos, tapos yung anak naman mga ba,
Kanya-kanya silang trip eh. Wala sa ina, ama at anak. Sabi naman ng anak, kill the light. Biruin mo yon, kill the light. Muna ba yun? Makaiging juga. Maiging juga kinakalit. Diyos ko. Mawala talaga lahat ng pinag-aralan mong kakaunti. Mga natutunan mong kakaunti sa English. Tapos pag sumagot ka naman, sagutin mo, iayos mo yung English nila. Ang kabang duwa. Sasabihin naman sa'yo, haywan, inte. Inte, haywan. Ang grabe pa. Tapos, pag mag-Arabic naman tayo, ako tanggap ko eh. Kapag ka mali yung pronunciation ko sa Arabic. Pero at least nandun yung words. Saka yung paragraph niya, tama naman. Kasi kahit pa paano, yung trying hard natin, dun sa pronunciation lang nagkamali. Eh sa kanila talagang buong bahay mali. Yung bang tatalikod ka, tapos mautututot ka. Mautututot ka sa kakatawa kasi pinipigilan mo yung tawa mo. Ganun. Ay, naku, ewan ko lang. Nakakamiss din yung buhay. Yung buhay muchacha. Ang daming ano day. Ang daming karanasan. Tapos, yung una pa, yung unang amo ko talaga, dun talaga ako na ano, bangag talaga ako dun. Kasi, hindi sila marunong mag-English. Hindi gaano. Tapos, dun talaga. Tapos, ano ba yung sabihin ko? Diyos ko, nalimutan ko day. Kasi nakita ko yung mga dahon ng alugbati. Ayun. Ay, naku, nawala na ako. Nawala talaga dun. Loading ka talaga ba? Yung bago. Mananasan mo yan pag bagong salta ka lang. Yung bagong salta. Kasi yung ibang mga employer natin, lalo na yung mga nakatapat sa ano, sa mga among babae na hindi nakatapos mag-aral. Naku dahil, nabangag ka talaga dahil sa kanila dahil. Namit yung langgit ya. O, yan. Yan. Yun lang mga bali ang yung aking story for today. Na nakakabangal. Bangan nyo dahil. Nipat ko. Gamay na lang. Salami. Huwag kayo kunipunit aning danggit kay makahukad tag utro. Dua ka danggit okay na yun. Suka. Itong sarap talaga. Paborito ko. Yung mga iko elimination.
Yan, ubos na. Nagmamatay. Asa. Ingat kayong palagi dyan mga bay. Kasama kayo naroon. Kita-kits tayo pagdating ng panahon. Nga pag makapunta kayo dito sa Cebu. Dito lang ako. Ha? Sarap higupin ng suka. Maraming salamat sa suporta nyo palagi. Diyos ko. Ang sarap pa. Wala ng kanin. That's all my rice. 1 cup only. Sarap. Bye-bye. Thank you po.